Ako'y gusto yung balay, oh. Tanawon ako na siya, bi. Agay! Hala, nakakita siya sa kuha. Nakaw na ko, Biki. Masig ako na masunod, ano ba? Sundan ako na siya, bi. Kan siya, Pido. Agay! Mapriso ka! Hmm? Ay, bata, bay. Oras ako. Sundan ako, bi. Ginagawa mo? What? Yan, Ginagawa mo? di tagay yung kwarta, ti. Di mo ni maminaw yung tiguangan ni O. Sundan ako, bi. Ante, tagay kong kwarta mo. Sagdan na ako siya. Ito paabot sa balik. Sus, di untihan eh. Piki kaayo. Di ko muna sunod-sunod ni mo, Ante. Di ko matagag kwarta. Balag mabot pa sa balay ni mo, te. Sundan para ako karami, te. Di kwarta, te. Gutom ba ako, te? Daga na po, bi. Sunod siya, ha? Ginagawa mo? Ako'y gusto yung balay, oh. Tanawon ako na siya, bi. Agay! Ito na siya, di, ha? Agay! Hala, nakakita siya sa kuha. Agay! Balbal, madalis siya. Nakaw na ko, Biki. Masig ako na masunod, ano ba?